sa kuyang journey, nagkahilig ako magtanong ng mga masitas. Kaya mo niyan, kada ko ako. So, isa kang plantita ngayon. Plantita. Oh, so, isa pang gusto kong malaman kasi 'di ba kapag valedictorian ka, so natural sikat ka sa school sa buong baryo, even sa buong bayan kasi yung paaralan mo na pinasukan parang nationalized school ng Laguna Camarines Sur, so sikat ka noon before. So wala man lang bang nag-offer sa'yo ng scholarship? Hello mga kaprom, nandito naman ako sa isang barangay na dito rin sa aming barangay sa bayan. So actually yung may-ari nito yung pinsan ko o pamangkin ko kasi sometimes dumaan siya sa aking kubo. Tapos sabi niya, napakaganda raw ng garden ko. Hindi ko alam na pamangkin ko pala yung narinig ko na sabi, ang ganda-ganda naman, ang ganda-ganda naman, sabi niya. Tapos nung tinignan ko, yung pamangkin ko pala na taga rito sa barangay ng Lagunoy, Luho, Lagunoy, Camarines Sur. So sabi niya, gusto niya raw ipakita sa akin yung garden ko, ay yung garden niya dito sa kanyang bahay. Kaya ito ngayon nandito ako ngayon. So after bagyo na ito mga kaprom din, ang kwento niya sa akin, yung tubig daw ay bumaha, umabot sa kanilang hagdan. Tumaas po yung tubig dito hanggang hagdan, sabi niya. So ngayon, titingnan natin kung anong napakaganda niyang garden na sinasabi sa akin. Ito mga kapromdi, yung bahay ng pamangkin ko. So medyo napakainit ngayon, kaya parang napakasakit sa balat yung init. Ito ngayon. So open lang naman yung gate niya, kaya pwede na ako pumasok. Although alam niya naman na nandito ako, kaya ito, ipapakita ko yung bahay ng pamangkin ko. Tapos ito yung garden niya. So actually napaka ganda ng garden niya, kaso nga lang binagyo at binha talaga sila ng tudong-todo. So hindi naman mga pang ano yung halaman niya, hindi naman yung mga kakaiba. So pangkaraniwan lang din naman yung mga halaman niya. Katulad ng mga ito, areca palm. So nandito sa may gate niya. Tapos yung halaman niya na croutons, ito tumba-tumba pa nga kasi kakatapos lang ng bagyo. Yung baha daw umabot niya sa may teddy bear na yan. Tapos yung ito may yung croutons din yung nandito. Although hindi siya ganun kakulay katulad nung garden ng kaibigan ko doon sa barangay namin sa Gubat. So ito yung mga halaman niya dito. Medyo makukulay din pero masyado yata siyang nalamog ng bagyo. Kaya ganyan. Saka ang weather ngayon dito, yung klima ngayon, medyo tag-ulan, kaya yung mga croutons na makukulay, yung hindi na siya parang yan yung kinalabasan niya. Although siguro pagdating ng January, February, March hanggang summer season na, so makikita ulit yung pagbublom ng mga croutons. Kaya ayun, kapag tuwing mainit, makikita yung kagandahan niya. So this time, syempre tiyaga-tiyaga muna sila sa ganung kulay. So maganda pa rin naman kahit medyo nalamog na siya ng bagyo. Ito, marami siyang halaman dito. So alam ko ito yung tinatawag na aglomina. So parang may mga varieties kasi ng aglomina, or kasi minsan nakikita ko ito sa mga online, ang tawag nila dito parang kalatia rin, pero parang kapamilya siya ng aglomina. Ayan. Yung aglomina na parang may pula-pula. Tapos ito, alam ko yung puti yung bulaklak nito, parang Rosaliata ang pangalan niya. So dito sa bandang malapit sa parang Biranda ba ang tawag nito. Yun. Hindi naman masyadong yung mga halaman niya, pero okay naman, parang kasi ayun, kakatapos nga ng bagyo, natural lang na medyo yung mga halaman niya maapektuhan. Katulad din naman nung garden ko, kaya sobrang dahil sa sobrang lakas nung rolly, tapos dinagdagan pa ni Ulysses. Although na-damage na siya nung bagyong Kinta, pero talagang hindi nagpatinag yung dalawang bagyo, kaya ito yung nangyari sa mga garden dito. At dito sa nakahanda na yung mga niya para sa Christmas. Meron na siyang Christmas light na nilagay. So dito naman sa bandang right side, andito naman yung mga napakalaki niyang bird nest. Ayan. Ang sabi niya, binibili daw ito sa SM ng
3.5. Nakita niya na sa SM. Pero yung kasi yung bird nest ko napakalaki nun. So, kung ito 3.5, baka 15,000 lang yung bird nest ko. Joke lang. Ayan, napakaganda rin naman ang mga bird nest niya. Ayun ang kagandahan sa bird nest kasi kahit hanginin siya, hanginin ng malakas, yung mga dahon niya buo pa rin. So, hindi siya masyadong affected pagdating ng bagyo. Tapos dito, ato magaganda ring bird nest niya na mga giant bird nest. So actually, iba yung ibang class yung bird nest niya compared dun sa bird nest ko kasi yung bird nest ko parang mahaba yung dahon saka hindi ganito kakataba yung dahon niya. Maganda rin siya. Ayan, hindi siya masyadong nabibilad kaya yung ano niya, dahon niya medyo green. Unlike nung bird nest ko na natumbahan ng saging, after mawala yung saging, naging ano siya na front na siya ng araw. Kaya ang nangyari, parang naninilaw yung dahon. Pero alam ko sanay din naman sa init yung bird nest. So mayroon din siyang kubo dito. Yun nga lang parang affected din siya ng malakas na hangin ng nadumaan ng bagyo. Mayroon din siya ditong alocasia. So I think parang kilala ko alocasia na ito. Parang binili niya to dun sa kapitbahay ko dun na feature ko dati. Kasi that time dumaan siya dun sa sa aming barangay. So hindi niya alam na nandun ako. So bumili siya dun sa kapitbahay ko na feature ko na sa video ko yung may mga rare na plants. Tapos ito, mayroon din siya ditong grapes. I think grapes ito. Grapes ba to? Grapes daw. Anong kulay yung bunga nito? Violet. Violet. Mayroon kasi mga grapes na kulay green. So siguro affected din siya ng bagyo pero parang wala akong nakikitang bunga dito. So ang bunga niya ay purple. Mayroon din siya mga hanging plants. Hindi ko lang kabisado kung anong klaseng plants ito. Pero yung lalagyan yung mga parang pots niya, yan din yung parang mayroon kami diyan sa gubat na ginagawa. Gumagawa nga rin ako niyan pero mahirap palang gawin kapag talagang hindi ka sanay sa paggawa ng gano'n. Gusto mo siyang gawin pero talagang mahirap gawin. Ayan. Tapos dito sa bandang likod, kitang-kita pa rin yung damage ng bagyo. Talagang yung saging nagkaputol-putol. Parang yung naging open field na siya ngayon. Kung dati yung dito punong-puno ng saging, ngayon wala na. So makikita yung mga palayan, saka yung mga bahay sa kabila. Ayan. So mayroon lang akong itatanong dun sa aking pamangkin kasi alam ko matalinong tao siya, hindi ko alam kung anong nangyari. Teka, mayroon din siya ditong yung caladium. Ordinary naman yung caladium niya. Mayroon siyang Heart of Jesus na caladium yun. Siyempre meron din siyang maganda-gandang design dito. Parang gulong. Parang maganda ito sa garden lalo sa pag nasa kubo. Tapos medyo may kakaibang design. May bilog tapos may malapit sa something na hanging garden. Pwede rin sa magandang katabi niya ay yung bird nest na malaki. Tapos dito yung balkon ang tawag nito sa amin. Tapos ito, tinuruan ko siyang gumawa ng baon ng niyog na pwedeng gawing garapon, pwedeng gawing speaker, pwedeng gawing anything na pwede mong ilagay, mga gamit sa bahay na maliliit. Yan, pwede rin. Tapos ito yung tawag nito? Snake plant. Ayan. Tapos may mga may mga yung native na mga gamit sa bahay na yung nabibiling mamahalin. So yun. Mayroon nang tatanong sa pamangkin ko.
Diyos ko muna. Ito yung pamangkin ko, bali, nakatira kami dati sa Bukid. Yung nakatira kami sa isang sa baryo, nakatira kami sa isang baryo, pero yung location nila mas malayo, pero maganda yung location nila kasi dadaan ka ng ilog, yung bang crystal clear na tubig. So that time, kahit nandun sila sa bundok, pumipilit siyang mag-aral. Nag-aral siya dito sa Barangay Luho, Laguna, Camarines Sur. Pero yung pinapasukan niyang school, yung pinakasikat na school dito sa amin sa Laguna before. So, ngayon, itatanong ko sa kanya kasi napakatalino ng aking pamangkin na to. Sa totoo lang, simula ng elementary hanggang high school, naging valedictorian siya. Anong nangyari doon sa after nung nakagraduate ka ng high school, na naging valedictorian ka? Pagkatapos ko mag-eskwela ba? Pagkatapos ko mag-eskwela ng high school sa naman inabot ko, tamala, Pobrintawo, nag-agom ng amay. Pag-agom ng amay, nag-akit ng apat. Pagka-akit ng apat, nag-isip akong dapat ang makaamang aki kung makatapos ng pag-eskwela. Tapo, dahil baga ng ka-eskwela. Nangyari man, nakatapos pag-aki, so aki ko sa Rosiman, sa contact tracer ngunyan, tapos naman siyang in Balmer, license in Balmer, tapos license criminologist na siya. Dahil duman, ako man, sa sakuyang journey, nagkahilig ako magtanong ng mga masitas. Kaya ngunyan, kadakot ako. So, isa kang plantita ngayon? Plantita. So, isa pang gusto kong malaman, kasi 'di ba kapag valedictorian ka, so natural sikat ka sa school sa buong baryo, even sa buong bayan kasi yung paaralan mo na pinasukan parang national high school ng Laguna, Camarines Sur, so sikat ka noon before. So wala man lang bang nag-offer sa'yo ng scholarship after nung, kasi lahat na scholarship ino-offeran o yung lahat na naging balak valedictorian. Parang may nag-offer man, pero dahil ko man ito nag-grab. Dahilan sa kadahilanan na kulang talaga sa kwarta. Kasi, di ba yung katulad ng University of the Philippines, yung mga sikat na school, De La Salle, Ateneo, kapag valedictorian ka, mayroon dumarating sa iyo kaagad or ginagawa ng isang pinuno ng paaralan na parang ini-encourage yung mga naging honor student nila at parang kumuha sila ng attention sa ibang school, katulad ng bigyan ka ng form para mag-exam ng entrance exam nila or for scholarship. Wala man lang bang ganon? Ito kayang panahon, dahil pamanaan masyado, pinag-o-offer. Talagang maambotos ka ni kwarta, tangani ka makapag-eskwela. Yung gusto kong malaman sa kakay, kung bakit anong nangyari sa career niya. So ito palang so wala raw nangyari sa kanyang career after niya maging honor student siya dito sa aming bayan. Kasi nag-agum ng amay, nag-asawa ng maaga. Nag-asawa siya ng maaga. Nag-business. Pero at least yung kahit na wala naman offer sa iyo, walang nagbigay sa inyo ng opportunity after mong makagraduate ng high school valedictorian. So at least yung nakikita naman yung dito, yung improvement ng life mo. Yung maganda naman yung bahay, parang parang dream home din siya. Although hindi naman siya ganun kagara, pero napakaganda rin naman. Kasi kung ordinary yung tao ka na nangangarap, talagang mahirap makagawa ng ganito. So sa kanya easy lang kasi matalino siya. Nakagawa siya ng paraan, mga business na Ayun. Plantita rin yung kinabag sa kanya. Sumana-mana lang yun. Bumagsak sa plantita. Ayun. Napakaganda ng mga kagamitan mo dito sa bahay. So, anong inspiration mo bakit nakagawa ka ng ganyan? Binibintan nyo ba yan? Bakit napakagaganda at stylish? Binibinta. Binibinta nyo. Bali yung pinaka-business mo ngayon. Dati, pero hindi na. Paano yung halimbawa may mag-order, mayroon gustong ganyan, made to order. So, magkano halimbawa itong upuan nito ganito? 70,000, Isang set na yon. Isang set. 70,000. Tapos ito, napakaganda naman ito. So, mga kaprom, di yung nagbibinta pala siya ng
Anong klaseng kahoy yan? Nara. Nara, made to order na Nara. So yung isang set, kasama na yung isang table, madilim kasi. Round table. Wala bang ilaw dyan? Center table. Oo. Isang malaking sopa, tapos yung isang, ito kasama to, saka isang center table, Center table, tapos side table. tapos Wala isang side table, bali ilang piraso yung ano? anim. 6 na piraso, Dalawang table na mali. dalawang sofa, Oo, sofa, dalawa, tatlo pang isa itong mahaba, Oo. isa dito, tapos dalawang side table. dalawang side table. Kala ko 7. 0, 2, 3, 4, 6. O 6 na piraso. So 70,000 yung ano. So napakaganda niya kaka-Promdi. So napaka-unique ng design niya. At siyempre original talaga siya na ano, parang Nara. So yung pagpapagawa daw dito or yung pagbibili ka ng magandang ano dito, made to order. So orderin mo siya tapos i-deliver niyo ba? Deliver. Anywhere in the Philippines? I-deliver daw po anywhere in the Philippines yung gawa nila. Tapos ito pa ang Ha? Nagbibenta rin sila ng anong tawag diyan? dining set. Dining set made from Nara. Opo. Tapos yung design niya, Is ganito. elegante rin yung design niya parang pang royal family. Tapos ito. So ito yung table kasama yung table. Opo. So ilang upuan? 6. Walong silya plus table na ano gawa sa Nara. How much? 100. 100,000 yung ano. Tapos dinideliver siya anywhere in the Philippines. So guys, kung afford niyo yung ano yung magagandang ano dito, yung anong tawag nito? Dining set. Dining set, meron silang sofa set. Ayun, ang value nung dining set is 100,000. Free delivery ba? Free delivery to any point of the Philippines. So, gawa po siya sa Nara. Puro Nara po siya. Tapos yung isang yung sofa set, 6 pieces, made from Nara. Tapos, 70,000. Free delivery to anywhere, to any point of the Philippines. Ayan. Itong bed, kahit maano, dahil na ni Pili, pagkadakon hindi yan. Ito ba kasama to sa sofa? Sa sofa? Hindi na. Hindi na. Magayon pa man yung ker. Inisa na ito, ini yung mga pangit nila eh. Ito yung Dahil, sofa. Ay, yung antawag ito. katre, bed, Yung bed. Ilan, to, gawa sa Nara? gawa din ang sanata. Magkano yung ganyan? 15. Ay, isalagay mo ng 20. Ito 15. ang ipakuha mo, maganda ka. So, wala bang, hindi ba kayo nagbibigay ng discount? Pag mabagal, may discount. Pag bibili pala, may discount. Pero yung, parang, kayo na lang mag-usap. Opo. So, yung, depende na yun sa usapan nyo kung, Magdi-discount. magdi-discount kung palatawad ka, kung barat ka, talagang baratin mo na. Ganun talagang pagbibili ka talaga dapat barat ka. Lalo pag mahal yung bibilihin mo. Kasi may presyo naman, tapos Oo. parating mo na lang. Oo. Pwede naman palang baratin eh. Sabi, ano ba naman itong may mga labahan? Siyempre dahil wala sa picture na labahan. Talagang Oo. So yung ito kasama, iba ba yan? Iba man ito. Oo. Kumbaga, ano naman sa nato? Oo. Pangkamatang sa salmin. Iya. Dahil din So, ayusan sa mo. Okay lang yun. Yan, picturean muna ako hindi. Yung pamangkin ko. Medyo madilim eh kasi nakaharap kami sa araw. Oo. So, iyon yung ang maganda dito yung yung gustong-gusto ko yung dining table na may 8 silya. 100,000 nga lang, no? Opo. Mas mahal nga lang pero napakaganda at gawa sa Nara. So ayun ka-Promdi yung napakaganda kong episode dito sa Barangay Luho, Laguni, Camarines, so sa bahay ng aking pamangkin. So siya asensado, ako hindi. Sa Kubo lang ako nakatira, siya sa mansion. ganun ang agwat ng aming ganun ang agwat ng aming life. Kasi siyempre nakapag-business na siya.
Ako parang Sisimula pa lang. nagsisimula pa. Ayun mga kapromdi, maraming salamat sa inyong panunod ng aking video. Hope na nagustuhan nyo at don't forget to subscribe and share the video. Salamat po ng marami. Mabalos.